Hello everyone! Welcome back again to my channel. For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano magpa-register online sa Philippine National ID. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko na to, please click like and then subscribe para ma-update kita sa next video ko. Marami sa atin ngayon ang gustong magkaroon ng Philippine National ID. Alam nyo mga besh, ang kagandahan lang kasi sa Philippine National ID ay pwede mo ito gamitin sa lahat ng mga transactions, mapa-private man or government transactions. Hindi na kailangan ng maraming ID pa. Require tayo ng iisang ID lamang para sa proof of identity natin. Just like for example, gusto nating magpadala ng pera or mag-claim ng pera kahit saang bangko. Pwede na isang ID na lang i-present natin. Hindi na kailangan na mag-present pa tayo ng 2 or 3 IDs. Kasi yung Philippine National ID, enough na yun para sa pag-identify ng proof of identity natin. So, sa madaling salita, pwede na natin ma-claim ang mga pinapadalang pera in any banking and financial institutions. No need pa na mag-present tayo ng at least 2 valid IDs for them to identify our identities. Doon sa previous vlog ko, kung napanood nyo, ay dinidiscuss ko sa inyo doon yung experience ko kung paano ako nagpa-register para makakuha ng Philippine National ID. Dinidiscuss ko doon yung mga requirements na kailangan, yung mga proseso. Ngayon, good news mga besh, kasi pwede na kayo makapag-register online para sa step 1. Then, para sa step 2 naman, sa online registration, is kailangan na yung lugar ninyo ay nakaschedule na for appointment sa PhilSys. Pero kung wala pa, hindi pa kayo makapag-proceed sa step 2. Aantayin nyo muna kung kailan magkaroon sa lugar nyo ng appointment ang PhilSys. So mga besh, simulan ko na ang aking tutorial regarding sa step 1 kung paano mag-register online sa Philippine National ID. Mga besh, unang-una ay para makapag-register tayo para sa step 1 ng online registration ng Philippine National ID ay click lang natin yung Chrome browser and then type lang po natin yung register.philsys.gov.ph. So ayan, then click natin yung search. Yan. To start, enter your Philippine mobile number or email address. So, i-input ko lang yung email address ko dito para i-register ko yung anak kong panganay. Kasi, yung panganay kong anak is 9 years old na siya. So, pwede na siya makakuha ng Philippine National ID. Kasi 5 years old pataas ay pwede na makakuha ng Philippine National ID. So, input ko lang yung email address ko and then click ko lang yung send OTP. So, ano pong ibig sabihin ng OTP? Ibig sabihin po ng OTP is one-time password. So, kailangan na tama yung ilalagay nyo na email address or mobile number kasi doon magsisend ng one-time password ang PhilSys para maka-access kayo doon sa step 1, online registration. Click ko lang yung send OTP. Yan. After that, so since email address ko ang ginamit ko, titingnan ko doon sa email address ko ngayon kung may sinesend sila sa akin na one-time password. Check ko yung email address ko. So, ayan. So, merong sinend sa akin yung PhilSys na one-time password. So, ito na po yun. Gagamitin ko yan para sa pag-access ko doon sa step 1 online registration. Balik tayo dito. So, yan. Then, click verify.
after that, may nag-appear dito na Section 8 of Republic Act ng 11055. So, otherwise known as the Philippine Identification System Act. So, basahin nyo lang po yan. After nyo na basahin, click nyo na lang po yung I agree. Then, instructions. Please fill out all required information which will be reflected in the PhilSys Registry and Philippine ID card. So, kailangan fill upan nyo ng mabuti. Kailangan tama lahat ng spelling. Kailangan tama lahat yung pag-fill up nyo dito kasi kung ano yung fini-fill up nyo dito, ayun din ang lalabas at makikita doon sa Philippine National ID ninyo. So, kailangan tama talaga ang pag-fill up dito. Careful kayo sa pag-fill up. Kailangan i-check nyo yung spelling. So, for example, kuhanan ko yung anak ko, i-register ko siya online para sa step 1 registration. And then, sa sex, marital status, then blood type, date of birth, yung sa edad, automatic po siya lalabas after nyo ma-type ang date of birth. Automatic lalabas yung edad after nyo ma-fill up yung date of birth. So, birth country, Philippines, birth province, NCR 4th District. Kasi yung Taguig is nabilong po siya sa NCR 4th District. Then, City of Taguig. Permanent address. NCR 4th District. Then, City of Taguig. Barangay. So, sa zip code, automatic after nyo mag-input doon sa address, ay lalabas yung zip code. Present address, click ko lang yung same as the permanent address kung parehas lang din naman yung permanent address mo doon sa present address mo. So, yan. And then, deliver my Philippine National ID to dito sa may permanent address. Click ko lang yan. And then, mobile number. Since minor pa yung anak ko, is yung cellphone number ko, ilagay ko dito. Para ako yung kukontakin ng PhilSys para sa pag-deliver ng Philippine National ID niya. Email address ko pa din yung gagamitin ko. Ayan. And then, dapat mga besh is mag-provide kayo ng tamang mga informations about yourself. Kasi, yun kasi ang lalabas at makikita doon sa Philippine National ID nyo. So, may kaukulan po na parusa ang sinuman na mag-input doon ng mga maling impormasyon. So, click next. So, ito na po yung personal informations sa anak ko para sa Philippine National ID niya. So, ayan. And then, click ko lang yung box I have duly reviewed. So, click ko lang yung box dito na I have duly reviewed the entries. Click continue. For minors below 15 years of age, your demographic information has been saved. Currently, you may not proceed for a Step 2 registration appointment schedule in compliance with quarantine restrictions of IATF. So, hindi pwede makaproceed sa Step 2 ang mga minors, for minors below 15 years old dahil sa quarantine restrictions. So, aantayan lamang ang announcement ng PhilSys kung kailan pwede na makapag-register sa Step 2 ang mga minor. So, click ko lang yung okay.
Ayan. And then, para sa step 1 registration, ito na po yung application ID ng anak ko. So, ang gagawin ko na lang is, aantayin ko na lang yung announcement ng PhilSys kung kailan pwede na makapag-proceed sa step 2 yung anak ko. Dahil ngayon, may pinatupad pa silang quarantine restrictions para sa mga minors na edad 15 years old and below. So, tapos na tayo doon sa step 1 mga besh. If ever na may announcement na yung PhilSys na sinesend sa akin na pwede ko na i-register yung anak ko sa step 2, ay mag-a-update lang ako dito mga besh para at least ma-share ko sa inyo kung paano gawin yung pag-register para sa step 2. So, sana nakakatulong tong video na to para sa inyo para pwede na kayo maka-register para sa step 1 registration. So, kung bago ka pa lang sa channel ko na to, please don't forget to like and subscribe.